San Francisco, daw kayo. Batang Quiapo, APJ. Kol, test lang yung kol. Ito bong pila pang kilo kol? Ha? Pilang kilo? Pila? 20? Haman daw, pagkana ko na kol. Mas lang malitubong. Ay, malito bong te? Malito mo rin yung isda te? Pilang lang lay? Ay, pilang malito bong? Bumuton ka? Panindo rin na. Ay, dyan malito bong kol? Malito kol. Pilang kilo dang lay ko? Ilang ko lang? Ay, lay. Pila? 100. 100. Kau di sejadi tak ada dong. Naman ang sakit ito, kaya wala ko sa kanyang gambar. Hindi, lanjut kita lang ka doon. Hindi po. Sobrang nakataong isdang malitubo. Ito pa na iba timbang kay wala pa na timbang. 120 daw ang kilo ani. Ito ng timbangan doon ng isdang malitubong. Palit na gagkuhan, itong malitubong, amo ko na yung subbaon. Subbaon eh? Oh, subang ka itong angkon. Ang gatumanan, unya ang angkon. Ayan na, kaya naman sa vlog. Ayan na. Saan na ito na? Ano nun?